Magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatid. Magandang gabi po, Father Vic. Unang araw ng buwan ng Mayo, ang buwan ng pagdedebosyon sa mahal na ina. At ang unang araw ng buwan ng Mayo ay kapistahan din ni San Jose ang manggagawa. Kaya di ba napakagandang simulan ang buwang ito kasama ang ating inang si Maria at si Jose na kanyang esposo. Ngayon po ay ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. At sa ating ebanghelyo, ang binigyang diin ay ang kahalagahan ng pagiging kaanib ng kung ano ang misyon ng Diyos. Dapat na anuman ang ating iniisip, anuman ang ating sinasabi, at anuman ang ating ginagawa, inaasahan na ang lahat ng iyan ay dapat na nakaugnay sa Diyos. Hindi tayo maaaring gumawa ng kung ano lamang ang gusto natin at hiwalay sa kung ano ang kalooban ng Ama. Ang sinasabing pagsasalarawan sa Ebanghelyo ay ang relasyon sa pagitan ng puno ng ubas at ng sanga. Sabi ni Jesus, "Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga." Dito sa paglalarawan na ito, napakadali nating isipin at malaman ang sanga ng puno ng ubas ay dapat laging nakaugnay, nakakabit sa puno. Kapag ang sanga ng ubas ay humiwalay sa puno, magsisimula siyang matuyo at mamatay. At kapag nangyari yon, sabi ng Ebanghelyo, iipunin na lamang ang mga natuyong sanga at doon susunugin. Wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin, sabi ng ating Panginoon. Ang hindi nananatili sa akin ay itatapon at matutuyo gaya ng sanga. Kaya napakagandang paalalahanan na tayo bilang mga sanga ng ubas ay dapat na laging nakaugnay sa puno. At iyan yung dahilan, di ba, kung bakit si Jesus na muling nabuhay, sinikap niya talaga na yung nagkawatak-watak na mga alagad ay muling ipunin. Sinikap niya na magkasama-sama silang muli. Bagamat doon sa pangalawang linggo ng muling pagkabuhay, pinagnilayan natin yung kwento tungkol kay Tomas na humiwalay na siya. Hindi na siya sumama sa mga alagad. Kaya nga nung sinasabi ng mga alagad, nakita namin ang Panginoon. Anong sabi ni Tomas? Hindi ako maniniwala. Maniniwala lang ako kapag yung aking mga kamay ay naipasok ko sa butas sa kanyang tagiliran. Maniniwala lamang ako kapag yung aking mga daliri ay naipasok ko sa butas sa kanyang mga palad at sa kanyang mga paa. Hindi ako naniniwala sa sinasabi ninyo. Ganito ang matigas na salita ni Tomas, sapagkat ang totoo, humiwalay na siya sa mga alagad. Lumayo na siya. Bumalik na lamang siya doon sa kanyang dating buhay. Hindi na siya nakisama pang muli sa mga alagad. Nag-isa na lang siya at mukhang paninindigan na niya ang kanyang paglayo, ang kanyang pag-iwas,
ang kanyang pagtalikod, ang kanyang kagustuhang mag-isa na lang. Pero hindi iyon ang gusto ni Jesus. Kailangan kayo'y nakaugnay sa akin. Kung papaanong ang sanga ng ubas ay dapat laging nakaugnay sa puno ng ubas. Kaya di ba, gumawa talaga ng paraan si Jesus para maging si Tomas ay makabalik sa kanyang piling at muling makasama ang mga alagad. Sa muling pagpapakita ni Jesus sa mga alagad, nandoon na si Tomas. At matapos ibigay ang kapayapaan sa kanila, sinabi ni Jesus kay Tomas, "Tomas, halika, ipasok mo ang iyong daliri sa butas sa aking palad. Ipasok mo ang iyong kamay sa butas sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan, maniwala ka na." At doon ipinahayag ni Tomas ang kanyang pananampalataya, ang kanyang paniniwala. Sinabi niya, "Panginoon ko at Diyos ko." Salamat sa biyaya ng Diyos. Muling naibalik si Tomas kasama ang mga alagad. Muling naibalik si Tomas sa puno ng ubas. Pagsasalarawan sa relasyon ng tao kay Jesus. Hindi maaaring mangyari na tayo'y humiwalay kay Jesus. Hindi maaaring mangyari na tayo'y tumalikod kay Jesus. Mapapahamak tayo, mamamatay tayo. Wala tayong magagawa, sabi ni Jesus. Kapag kayo'y humiwalay sa akin, hindi kayo makapamumunga ng sagana. Kaya, ang paanyaya ng Ebanghelyo, manatili sa presensya ng Diyos. Manatili na kumikilala at nananalig kay Jesus. Manatili na nagsisikap na sumunod at maglingkod sa Diyos. Sa unang araw ng buwan ng Mayo, katulad ng sinabi natin kanina, naririyan si Maria at naririyan si Jose. Napakagandang gawing huwaran kung papaanong manatili na nagsisikap na makasunod sa kalooban ng Diyos kahit na sa mga pagkakataon hindi natin alam kung ano ba talaga ang nangyayari sa ating buhay, sa ating paligid, sa ating lipunan. Sa buhay ni Maria at sa buhay ni Jose, matatagpuan natin ang napakatinding pananampalataya. Nasubukin man ng napakatindi, dumaan man sa matinding pagsubok, nanatili sa pagkilala at pananalig sa Diyos. Manatili kayo sa akin at anumang hingin ninyo sa aking pangalan ay ipagkakaloob sa inyo.